guys! Welcome back to my channel. This is Bebs. I'm going to review a ring light LED. It's I think it's 10 inches ring light LED. I'll give you an honest review for this product. So I got this from Amazon. I will link the description box below right there. Let's start it! See? Ito yun. Ginagamit ko naman yung mga na-review ko noon. Mga recently na ni-review ko. Ito na siya. Lagyan natin ng sound kung naririnig pa natin ng echo. Hi! Welcome back to my channel! Diba? Bongga! So, let's get started. Yan, lahat dapat. Wala nang echo, syempre. Basta lagyan na lang ng ganyan. Kita yung ano eh. Ganyan na lang. Let's start it! So this is the adjustable tripod. Let's open it. Ooh, ganda. And again, guys, this is not sponsored. So I will give you a honest review for this product. By TaoTronics. Yan. Oh, may lalagyan na pa siya. Bongga, oh. Oh, diba? I like the packaging. Ayan, oh. Metal siya, oh. Mukhang heavy duty to. Ayan, oh. This is how it look likes. Ayan. Tignan natin. Para makita nyo. Ayan, ganyan siya, oh. So, ngayon pala ay birthday ng aking ate. Happy birthday, ate! More blessing and more birthdays to come. Aww. Sana lahat ng pangarap mo matupad. Yan, kung maganda ako, mas maganda ang ate. Let's get back to the topic. Ganyan. Sabi ko na eh, di ba? Sabi ko na Barbie. Ayan. Pwede siyang i-ganon. I-fold na ganyan. I-bend na ganyan. Oh, ganyan. Yan ang kanyang. Oh, ayan o. Pagka halimbawang nag-ano ka gusto mo. Ayan o. Iga-ganyan-ganyan mo siya. Parang cinematic ba ang dating. Yan. Ito lang ang inyong gagalawin. Bali, ito ay 70 inches. Ganon siya kahaba. Papahabain natin siya ngayon. Sige. Tignan natin kung gaano siya kahaba. Ito parang ano na to eh. 12 inches na to. Papahabain pa natin siya. Okay? Meron siya ditong, ayan o. Yan. I-open natin yan. Para i-adjust natin. Papahabain natin. Parang may espada. Ayan. I-lock natin siya para hindi siya gumagalaw. And then, another one. Meron pa. Hindi pa tapos to. Pahabain pa natin. That's pretty good. Oops. Yeah. Kasi naka-block din kasi ako. Kaya hindi siya makita. So, ito yung lock. Ilalak natin siya. And then, this one. The other side, lahat. I-ano natin lahat ng mga paa. Ayan yung tripod pala na tinatawag nila. O, meron pang isa, hindi pa tapos yan. O. Kaya mo, i-demo ko yan sa inyo mamaya. Pero, ngayon pala nagugustuhan ko na siya. So, ito, ano siya, metal siya, o. So, talagang, ano to, maganda talaga siya, yung product na to. Oops! Mahaba na naman. Ito pang isa. I-lock. Then, susunod. Other foot. Ayan. Ganito siya. Ayan, o. Tignan nyo ba kung gaano kahaba? 70 inches yan. Ayan. Alam nyo, maganda ito. Nag-tiktok ka. Ganon, diba? LED ring light.
parang ASMR. It's satisfying. Okay, open na natin siya. So, it comes with the remote. Yan, yung remote niya. Yan. Ito yung phone holder. Which is, nabebend siya. Ayan, nabebend, oh. Flexible siya. Meron din siyang kasamang 18 months warranty extension. Register your product and activate your privileged services. Yeah. Thank you. And again, this is not sponsored. So, nire-review ko lang po to at ide-demo ko. Ayan, meron na naman siyang another phone holder. Diba? Iikot siya. 360 user guide or instruction. Basahin natin siya. Ayan. Yes. Ito na yung LED light niya. So, ano siya? Plastic. Oh, 12 inches nga siya. Ito yung sa on and off ng ring light. So, tara, tingnan na natin. I-assemble na natin siya. Ayan na siya. Start na natin siya. So, tingnan natin siya doon. Mag-move tayo kasi maliit lang ang space natin dito. Okay? I'll be back soon. Okay, we're back. I-connect natin siya dito. Yan. Ayan, meron siyang adjustment dito pala, oh. Para mahigpitan nyo yung ano, ito. Para mahigpitan nyo tong ano, itong ring light. Ayan. Pwede nyo siya i-adjust. And then, higpitan nyo dito. Ito ang kanyang power supply, on and off. So, kailangan natin siya isaksak. Yan, ito oh. Diba? I-connect natin siya ngayon sa power bank. Yan. Kinabit ko na siya sa power bank instead na sa mismong saksakan. Pero pwede naman. Yan. Pwede naman natin siya ikabit sa saksakan. Sige. Kabit natin siya dito. And, ikakabit natin siya dito. Itong flexible na phone holder, pwede siyang ano dito, kabit. Ayun o, na-adjust siya. iOS tsaka Android pwede dito. Smartphone pwede. Naiikot siya, pero papasikipan natin siya para maganda yung usually, pag ganun dapat. Pag magti-tiktok, naka-vertical dapat. Okay. Lagay natin siya dito sa may gitna, sa may middle ng tripod. Yan o, ganyan itsura niya. Meron siyang bilog dito. Then, pag mag-click na, ito para to sa cellphone nyo. So, i-connect nyo siya sa cellphone nyo para pag magpipicture kayo, magti-tiktok kayo, mag-group picture, mag-video, ganon. Excited na ako! Woo! Ready? You ready? Ganyan ba gusto nyo? O pag ganito para makita nyo. Wow! Dang, ang liwanag nyo. I-ano natin. Pwede naman natin siya, meron siyang dim. Anong ginagawa mo? Saya ko lang. Saya mo lang. Ngayon, anuhin naman natin siya. Taasan naman natin yung kanyang brightness. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uy, hanggang 10 level. Tapos, check naman natin yung susunod na ilaw niya. Ayan, parang siyang yellow. I-dim light natin. Masyadong maliwanag. Yan. Diba? I-off na natin yung ilaw dun sa may hallway para hindi tayo masisila. Okay. Uy, ang ganda niya. Oh. Okay, plus natin. Oh my goodness. Oh, it's so bright. Ito yung sunod na mode niya.
Ayan, yung white na white. Yung parang sumunod sa white. And yung parang yellow. Yan. Ganda. Tingnan nyo, oh. Ewan ko nakikita nyo. Yan yung white. Yellow. Yan. Tapos, yan na natin. Masyadong maliwanag. Ang liwanag niya. Basta 10 level yung kanyang brightness. 1 to 10. Yan. Ganda. Diba? Oh my. Sobrang liwanag. Kakasilaw. Sobrang ganda. Ganda anyway. Yan. Gusto ko yan. Yung parang medyo dilaw. Kasi hindi lang medyo. Nakakaganda talaga yun eh. Ayan. See? Yan. Kung gaano kaliwanag ang ilaw natin. See? Tignan nyo. Tapos ibang kulay naman. Diba? 3 modes lang siya. Ayan. Sensya na guys. Chubby ako. Yan. Yan ang gusto ko sa lahat. Para makita nyo kung gaano kaliwanag. Yan yung pinaka-liwanag, maliwanag niya. Ayan. Ito. Bawasan natin yung ilaw. Yan. Ganyan siya. Yung reflection ng ilaw niya. See? So, yun lang guys. I-rate natin siya. 1 out of 10. Ang rate ko sa kanya is 9. Kasi, yung iba kasi merong adjustan doon sa likod ng ring light. Ito wala. Ginawa na rin nila sanang wireless para kahit na malayo ka, ma-adjust mo siya. Using the remote. Ito, wired to. Oh, may model tayo ngayon. Yan yung model natin. Yung model natin ngayon. Hi, Nala. How are you, Nala? Hi, Nala, bebe. Hi, Nala. Hi. Come on. Diba? Babait ng aking mga pope. Pope. Ito ang kanyang daddy. Ito si Prince. That's it for this video. If you have any question, just comment down below. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Sana na-review ko ng maayos. I-demo ko sa inyo ng maayos. Comment below. Sasagutin ko yan lahat. Kung gusto nyo magpa-shoutout, next video ko. So, don't forget to subscribe on my YouTube channel, Bebs TV. Don't forget to subscribe, comment, like, and share. And hashtag BebsTV. Yan, ganyan. So, makasama ko kayo sa parapol ko pag nagpag-giveaways ako sa 200 or 500 subscriber pag nakaabot tayo doon. Basta share nyo lang, mag-comment lang kayo para alam ko. Kasi automatic yun pag mag-comment kayo, napanood nyo yung video ko with hashtag BebsTV. That's all. Thank you for watching. So, thanks sa support nyo. At sana wag kayong magsasawa na manood ng mga video ko. And see you on my next video.